apun ai manati ni sisa ti lalagi mamungang malu Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Ako ang tunay na puno ng ubas, at ang aking ama ang tagapag-alaga. Pinuputol niya ang bawat sangang hindi namumunga, at kanya namang pinap pinuputulan at nililinis ang bawat sangang namumunga upang lalong dumami ang bunga. Nalinis na kayo sa pamamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. Manatili kayo sa akin at mananatili ako sa inyo. Hindi makapamumunga ang sangang hindi nananatiling nakakabit sa puno. Gayun din naman, hindi kayo makapamumunga kung hindi kayo nananatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang namumunga ng sagana. Sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang hindi nananatili sa akin ay itatapon at matutuyo gaya ng sanga ang gayong mga sanga ay titipunin at susunugin. Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang mga salita ko, hinginin niyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo na pararangalan ang Ama kung kayo'y namumunga Nang sagana at sagayoy na patutunayang mga alagad ko kayo ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Magandang mainit na tanghali po sa inyong lahat. Kinikilala natin ang inyong pagsusumikap na makapagsimba. Kahit ganito kainit, hindi ninyo kinansel ang inyong obligasyon. Alam naman natin na ito'y ating obligasyon. Ang pinasasalamatan natin, ay ang inyong faithfulness sa inyong obligation sa kabila ng init. Ikalimang linggo na po ngayon sa Easter season at medyo nagbibihis na ang ating mga pagbasa mula sa mga kamanghamanghang mga gawa ng ating mahal na po ang Jesus Nazareno at ang mga pangyayari tungkol sa kanyang pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay patungo sa kamanghamanghang mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan hindi lang ng kanyang mga apostol kundi ng kanyang mga tagasunod bilang katawan ni Kristo. Naging posible po ito dahil gaya ng sanga, nakaugnay sila sa puno wala silang magagawa kung sila'y hiwalay sa sanga o sa kanya. Yan din ho ang nananatiling totoo sa atin ngayon. Sa isang banda, ay ang katotohanang hindi tayo makapamumunga kung hindi tayo nananatili sa kanya. Ano ho? Malinaw na yun. Ang mga sanga po kasing hiwalay sa puno ay walang pagkukunan ng nutrients. Napaka-practical talaga mag-isip ng ating Senyor, ano? Napakasimple. Ay kung putol nga naman ang sanga, ay di matutuyo yun, ano? Saan yun kukuha ng tubig o ng nutrients para mamunga, mamulaklak, at uh, magdahon? Walang sustansyang dadaloy sa mga ito para makapagdahon at makapamunga. Kaya titipunin na lamang at susunugin. Yun pong pagtitipon sa kanila at pagsunog ay hindi parusa. Ito po ay direktang konsekwensya. Ano pa nga bang gagawin sa mga kahoy na tuyo na? E di panggagatong. Hinatulan na ng sanga ang kanyang sarili nang nagdesisyon siyang humiwalay sa puno. Hindi po puno ang pumutol sa kanya. Sa kabilang banda naman, ay ang ating pamumunga kung mananatili tayong nakaugnay sa kanya. Ano ang sabi po ng mahal na pong Jesus na sareno, na pararangalan ang Ama kung kayo'y namumunga ng sagana. Kaya huwag po tayong mahiya kung tayo'y namumunga ng sagana. Ihanda nga lang po natin ang ating sarili na mabato ng kapwa tulad ng kumpol ng santol na naninilaw o ng mangga, pwede rin, naninilaw sa kahinugan. Kakainin ka nila. Umasa ka na lamang na may sapat kang tamis para hindi kanila iluwa. Ganito po ang sinapit ni Apostol Pablo nang ipakilala siya ni Bernabe sa iba pang mga nauna ng mga apostol. Ang banggit po kanina, napakaganda naman ang pagkakabasa kanina ni Ma'am Saibon. Sabi, sinikap niyang mapabilang. So, kapag ikaw ay nagsusumikap, Ibig sabihin, nag adjust ka doon sa iyong gustong kabilangan. So, ginawa yun ni Apostol Pablo. Sinikap niya. Hinug na hinug na siya sa kanyang ministry. Ikinuwento ni Bernabe kung paano siya na-convert. Isa-isa pa niyang isinalaysay ang buo niyang mga ginawa, ang buong tapang ang buong giting niya'ng mga ginawa para sa simbahan. Pero parang hindi iyon sumapat sa kanilang standards. Hindi umapela sa kanilang paningin. Bakit? Dahil takot po sila sa kanya. Akala siguro nila siya pa rin si Saulo ang nanunupil ng mga Kristiyano. At pag ganun, parang tinawaran na, tinawaran na rin nila ang kapangyarihan, ang pagmamahal ng mahal na pong Jesus Nazareno na baguhin siya. Nauna na po kasi, naunahan na sila nauna nang nakaabot sa kanila ang kanyang reputasyon bilang, ayun nga, mapaniil, ng uusig, bago pa siya dumating doon, at sikaping ibilang ang kanyang sarili sa kanila. Sabi nga sa Ingles, His notoriety, hindi ko pronounce na maayos ano, His notoriety precedes him. Nauna sa kanya yung kanyang reputasyon bago pa siya pumunta doon. Hindi na niya tuloy naramdamang kabilang siya sa kanila. Hindi naman siya nagpanggap o kumilos na parang isang tupa. Siya pa rin yun. Yun pa rin naman ang kanyang pagkatao matapang magiting. Hindi siya nagpakakimi o nagparang sheepish. na channel nga lamang po niya ang kanyang tapang at giting. Ngayon eh, nakatuon naman sa pagtataguyod at pagtangkilik ng kaharian ng Diyos sa halip na sa pag-uusig. At hindi rin naman naalis ang takot sa kanya ng karamihan. Kaya, ini na lang siya sa Cesarea, palwarte ng Roman Empire, kampo ng kalaban. Eventually, pinauwi na lang. Pinauwi na lang. Doon ka sa inyo, sa Tarsus. Tingnan natin ang tapang at giting mo doon. Ang hindi po nila alam, doon pala siya lalong mamumunga. Napakarami lalong na-convert ng na mga hellenista yung mga Greek-speaking Jews, yung mga Hentil, yung mga hindi-Hudyo. Dahil saan man siya napagpad, nanatili po siyang nakaugnay sa mahal na poong Jesus na sa Maaari po kasing para sa kanya, ang huwad na pagpapakumbaba para lamang magustuhan ng kapwa o maramdaman ang sense of belonging ay hindi maganda. Kung paanong hindi rin naman maganda ang huwad na pagmamalaki. Wala po kasing kapuri-puri sa pagpapanggap na maliit para lamang hindi ma-threaten ang mga nasa paligid. Hayaan mong mamukadkad ka. Hayaan mong lumago ka. Hayaan mong mamunga ka. Nadadakila ang Ama sa iyong pamumunga. Otherwise, tutuklawin ka pabalik ng sarili mong pagmamaliit. Mabubuhay ka sa bitterness at madadampen ang iyong spirits dahil dinidinay mo kung sino ka. Ganon din ang masasabi sa pagmamalaki. Ang susi po ay ang malayang paglakad sa katotohanan, sa liwanag, sa daan ng mahal na poong Jesus Nazareno, siya na nagkakaloob ng lahat ng hilingin natin sa pamamagitan niya. Ayon nga po kay uh, Apostol San Juan, mga minamahal, kung hindi tayo inuusig ng ating budhi, panatag ang ating loob na makakalapit sa Diyos. Tinatanggap natin ang anumang ating hingin sa Kanya. Ayun ano? Baka kaya hindi natin natatanggap ang ating mga hinihiling sa Kanya, sa Ama, sa pamamagitan ng ng mahal na pong Jesus na Sareno ay dahil may mga umuusig pa sa ating budhi. Ano kaya yung mga yon? Ano yung mga feeling guilty tayo? Ano yung mga ikinahihiya natin? Ano yung mga hadlang sa hayagan nating pakikiharap sa mahal na pong Jesus na sareno? Ano itinatago natin sa Kanya? Sa pagpapatuloy po ng ating pagdalangin, minamahal kong mga kapatid, ialay natin sa Kanya, pati ang mga iyon. Hindi lamang yung ating best foot forward. Hindi lamang yung ating mga maipagmamalaki o mga mabubuti sa atin, kundi pati na rin ang mga iyon, yung mga umuusig sa ating budhi, ialay natin sa Kanya. Ialay na rin natin maging ang mga humihila sa atin, pabalik. Yung napakarami mga needs natin, napakarami nating needs, kailangan nating maramdamang we belong. Kailangan nating ipaglaban ng ating side yung mga needs na yun. Kailangan nating maramdamang ina appreciate tayo, ina affirm, ina approve. Maging ang mga yun ilapag natin sa dambana ng mahal na poong Jesus na Sareno, hingin ang grasya ng kapanatagang hatid ng paglapit sa Kanya.